Hi everybody, I'm just home from the salon parlor for my nails. So it's pink because this spray tint for to my feet. My god, it's really red. So I really have to wash this one. So first I will wash, be right back, and I'm going to rest. Hi everyone, so it's less now. So I'm going to, for the meantime, I'm going to take a nap. And this is my toenail polish today. So I just want you to enjoy watching. Enjoy watching while I sleep. Here's my toenail polish today. I'm really sleepy. I'm really sleepy. It's a long drive. Na? Nagbilang. Kaya Judith ani? Ha? Gusto ka Judith ani? Sa rasa mo. Pati. Ayaw, uban na mo. Sisirat na. Kung saan siya na yung nanabot eh? Wala pa sa yung nang... Ano na yan ang yan ang sa istorya. Ang ilang mil, wala din ko ah. Musik ka lang ako na. Kaya ko galing ako din. Ikaw, hindi ba ang sinabi? Wait ka. Kasi ako masang close. So I have to pay my bills. Matulog mata ko. I have my electric bill here. So I'll see you again next. Let's continue later. Tulog ko ng video ba? Mahingaw eh. Basta makita lang yung tilo. Kinawal, malipay naman sila. Ang saan yung guys daw magawas mo? Ito ba itong gagmay? Parang kaoy naman siya. Kaon naman. Kao na siya? Yung bulinaw ba? Pinataon lang, maabot ko kuan. Yan, may ka-minutes akong video, 5. So, let's wait until 8 minutes. Make it longer. Nato, pag-ibot ako longer. I'm sleeping from the salon. Kaya nga gano'n sila. Ako tulog, yung video na eh. Matulog din. Palahisad ba? Lahat mas gawas ko. Noon. Dahil dito no, dahil ang istorya. Asa to, magkatawag pa sa guro. Matulog ka, yung video.
July trabaho July 4. Pero wala na problema sa to. Paano ko mga 8 minutes. So this is my toenail polish today. Very nice. I love it. Maglasin ko masang close diha. Singko ng tukapin. Dapat. Mayroon akong bill, 5,000. Manang 5, no? Ano, ato ko na sige ng 6. Ang sapang puro. Hinay mo ito ba? 6,000, 7,000, 8,000 pinakadako. Pero nibalik na siya 5,000. Ay, normal na nila. Normal na. So that's all for now, and I have to go. I'm going to pay my bill. So here, I don't know if I can pay online, but usually we go to the office to just pay our electric bill. That's all. Be red. So I really have to wash this one.